wanna go, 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 go? Where you wanna go, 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 go? Where you wanna go, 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 go? Where you wanna go, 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 go? Boy, it's up to you tonight. Make the reservation. We're currently finding someone na pwede pagpaalaman na magpalipad dito kasi hindi pa ako nakapaalam. Sobrang nostalgic na itong area na to. High school days. Ito ang aming mahiwagang kiosk dati. Yung mga court. Covered. Ano ko doon paalam? We just got a green go signal para magpalipad dito. Punahin muna natin tong field na to. Mag-nostalgia trip muna tayo habang papunta tayo dun sa pwesto. Ang dami kong sinabi, hindi pala naka-record. Ang kami kumakain sa mess hall. Dati kasi may mga bleachers po dyan. Kasi dito inuman ng tubig kapag tapos ng basketball na napakarumi. So ayun, tingin ko okay naman natin yung camera mag-charge. Kanina pa kasi nag-charge siya. Nag-empty lang din ako ng files. So let's go.
man. Well, could this day get any worse? Nawawala yung likod no peanut. Fuck. Where the hell is it? Finally found it. Whew, after siguro 20 minutes na paghahanap. Dun lang pala, kanina pa ako paikot-ikot dito. Anyway, nagpapasundo na sa airmats. Mukhang kailangan na natin i-adjourn muna yung trip. Siguro last flight ako ngayon, tapos goodbye muna.